Hindi mo tinalian si Tom Tom eh. Ayun, good morning guys. Stop over. Breakfast lang kami. Andiyan lang yan. Wiwiwi lang yan. Ang dumi ni Tonton. Ah! Hey babies! Ay! Buti Akin na, pa si be. Kami, kalma sa akin. Ayun si Tom Tom. Tom Tom! Ano eh? Balahibo niyo. Ha? Okay lang yan. Paano na lang? Oh, sus! Kami, Kali, ka dito, Kali. Sorted. Ha? Dito. Dito. Ano? O, ikaw. Kung lalayo, wala kang tali, ah. Kalimutan kong palagyan ng tali ito, eh. Harness pala. Dito ka lang. Ayun guys, sila lang yung kumain na muna. Tapos ako magbabantay dito sa mga doggies. Nakakainis. Naiwan ko pa yung ano ko, yung cellphone ko. Sa lahat naman ang may iwan. Cellphone ko pa talaga. Kaloka. Alam ko, sinut ko na yun sa bag ko eh. Kainis. Nag-check pa ako ng messages na ano eh. Ng message kay Sharina kasi ginigising ko sila kanina. Natanong ko nasa na sila yung last message. Hindi ko alam baka naipatong kulit sana sa mesa. Tapos naiwan ko na yun. Alerts. Kasi nilakad ko pa si Groot. Pinadumi ko muna. And then, ayun, binabaan namin itong mga ano, yung kulungan. Ayan, hinihiga nila paggabi. Tapos yung, dito. At si Tom Tom, ayan, diyan ka muna. Magulo ka eh. Takbo ng takbo sa gitna mo, sa gasaan. Na, tinan mo yung twitching niya, ganun pa rin talaga. Walang nagbago. And ang mga baby girl, behave. O, halika na, baba kita, pero wag kang tatakbo ha. Kasi mapipisat ka dyan, para kang kamatis na mapipisat dyan. Ha? O, karga ka na lang ni mami, no? Hi Kami! Hi Kali! Ay, pinulbusan ko sila para mabango. Kasi sa loob sila eh, karga lang sila ni ano, Ninga. Tsaka ni Joe. Naiwan ni mama yung phone. Paano kaya yan? Ano pa naman kami uuwi eh. Sunday pa. So 2 days. 2 days kaming wala. Good luck naman. Ang dami patawag doon. Ang dami pa naman din. Yung Viber nandun. Paano yung mga nagbayad na for shipping today. Kaloka diba? Ay nako. Pasensya na po sa mga nagbayad. Na dapat papaship ngayon Friday. January 11 ba? Yes, January 11 pasensya na guys, naiwan ko yung telepono ko. Ayun, tsaka isa pang bad news, hindi naman bad news is dito, hindi kami natuloy ulit sa bazaar sa Alabang kasi nga ayun, pauwi kami. So, conflict sa schedule. Kasi bukas yung bukas yung ingress, nasa Nueva Ecija kami. So, yeah. Sabi ko, na lang, next time na lang ulit. Mamaya na, nagtitingin na ako ng mga utaw. We are here, guys. Ayun, aray ko, wait lang. Si Conan, oh. Ayan, paparada lang ni Daddy ng maayos. At, bano ako dyan. Let's go. Aray ko, sakit sa tuhod. Sakit sa tuhod. Sige pa kasi ng dito, ng pasukan. Ay! Ayan na. Si Conan ang nakikita nyo. Ayan na. Conanin! Wait lang pala. Yung pagkain ko, gutom na ako. Hindi na kami, guys. Hindi na kami nag-stop over para kumain. Sayang sa oras eh. Feeling ko naman minilbuto si Nene. Ayun, sila Japong wala pa. Magkasunod lang kami. Pagkain ko. Akil milk. Ala. Ang dami kasing rito.
Ding dong! Kumusta dong? Ding dong, ding dong! Ano, Dayan? Ha? Ding dong! Liga na, tuloy! Tara na! Negro! Conan! Tipi boy! Ay, kalurks. Ay, pa pala tinatanggal tong mga ano. Hindi pa tapos pinturahan. Ayan. Ah, napatambakan na dito. So, yeah, ano ko na guys, pababakuran na kasi. Hi, Conan! Andusin mo, baby! Conan! Dali ka na, dali! Chippy boy! Chippy boy! Ikaw din andusin mo. Huwag na sampa, bebe. Hello! Dito na sila, Jepla. Wala pa. Hi, guys. Ay. Bakit basa la? Nasa ano yata sila? Nasa taniman. Ay! Kabayo. Saan sila, te? Ba't basa dito? Nasa saan? Nasa si Nene? Ako kasi nag-drive eh. Hindi ako makaano ng telepono. Sayang. Hello. Ayan. Na-tiles na guys. Second floor. Ring ring. Ay, naku po. Kumusta ka naman? Kwarto mo. Ay, parang nakano ko dito. Why? Ganda na ng room ni Chris, oh. Ito yung gaming set ko. Doon kama ko. Ako ba? Ano pa? Study table ka. Ayan, yung ano. Hindi pwede yung sinasuggest ko, guys, na pag ganito. Kasi pag lumaki daw to, hindi na magkakasya. So, ito na lang. Pag ano, yung dito yung kami. Oo nga eh, tapos dapat ang baba nga eh. Dapat pala 7 feet ko. 6 feet lang kasi yan eh. Good luck naman ako. Hindi naman natatapad na 7 feet ah. Oo nga, kailangan yung ano kasi 7 feet. Hindi naman 7 feet ah. Hindi mo na. Uy! Hello! Dito na kayo, baby! Oh! Nahanap niya si yung Guy. Si yung. Nahanap niya tito niya. Pero ito palalagyan ko ng ano. Pinto pa. Wala pang pinto. Ba't lalagyan ko lang ito ah? Ayan, doon yung mga maleta, kung anik-anik na pwede ilagay. Ayan, ano na pala? Ito mismo, lalagyan ng pinto ah. Oo, ito. Lalagyan ng pinto ah. Para close yung ano mo. Lagay mo na ang damit. Hindi na ba okay nakabukas lang? Para Hindi. Hindi na ako tanga rin. Para... Ang pangit pagbukas eh. Madudumihan yung mga damit mo. Ayan, okay na yan. Sa CR, may nalagyan na ba ng ano, inodoro? Meron na pala. Gripo na lang, tsaka shower. Shower oh. Gusto ko shower. Shower ka pa? Ayaw na ano. Hey! Ayaw na bubos. Tom-Tom! Welcome to Nueva Ecija, Tom-Tom! O, dito ko mag-ingay. Dito Ano? yung plano ko. Ano plano mo? Gaming set ko. Para yung ilaw may lightning. Tapos, dito kama ako. Tapos dito kama may paknit. Manipaknit. Si Paknit talaga sa kanya yun. Kasi daddy. Nene, pasok na pala ni daddy. Tapos may sarili daw ako. Kunin mo yung ano, tulungan mo si daddy yung ano doon, yung kulungan nila. Pre-akit na natin. Tapos may sarili daw akong wifi sabi ni mami. Eh? Musta yung ga? Huh? Tawa ko yung ga. Tawa ko na. Kasi tinulugan nila ako lahat. As in, si daddy naghihilik. Si Inga tulog, si Chris tulog. Aba si Joe din tulog. Gisingin ko nga sila. Yung gising na pag uy! Ano ka? Hoy! Hoy! Tam! Pag ihi ng ihi dyan, babanatan kita. No! No. Doon ka sa... Ay! Doon ka sa baba. Sige ka. Ha? So, ayan guys, yung... Ay, ang cute. Malit na electric pan. Wala pang budget. Yan na muna yung ano dyan. Ceiling fan. Lit.
Sa baba mo nga, be. Baka umihi. Lagi, sa baba mo. Umihi na. Ay, loko-loko talaga yan. Sa baba na lang muna yan. Ayan. Finally. Ito na lang. Naana pa pala. Ano bang tawag doon para mapintura ng maayos? Yung mga rough. Basta, kung baga sa makeup nga nilalagyan mo na ng primer or pore minimizer, yung ganon. So, good morning! Good morning kami, Kalit, Tami. Ay, Tami. Tom-tom. Ito na. Ay, nagpa-araw na to sa rooftop eh. Ayan, si Ate Lab ang mag-aalaga. Yes? Yes? Ano na, Jo? Sabi ko maaga tayong gigising. Maaga, gumising na alas 8. Maaga yung alas 8. Ayan si Buntis. Laki na ni Buntis, oh. Nang tiyan ni Buntis pala. Luto siya ng itlog, tapos tocino. Ay, di pala ako nakapag-vlog kahapon. Nakalimutan ko, guys. Pag dito nakakalimutan ko lagi mag-vlog. Sabi ko pa naman, maganda mag-vlog dito eh. Magandang umaga. Sarap dito, magpaano. May anong ngayong araw ni vitamin D, ano? Vitamin D. Ikaw ba nagano ka? Nagpa-araw ka? Inuubos si Inga eh. Uminom nga siya kahapon ng kagabi ng oregano. Bait ba? Hindi naman. Yung katas ng oregano. Ha? Okay. So, Naarawan kami sa kwarto. sa kwarto? Ay, pumapasok doon? Sa mukha nyo. Ay, maliligo muna ako at tinan ang buko. Antigas na, oily na. Dapat kahapon pa ito niliguan eh. Tinamad ako. Hindi, meron ako. Naka mo na yun, ate? Kandila, oh. Kandila si Mamang eh. Gumuna tayo. Ha? Hindi, okay na yun, kandila. Baka kailanganin natin emergency light mamaya eh. Okay. Ayan. Dito na sila. Tam-tam! Tam-tam! Ala, lagot. Pasok. Lit. Ang late nga. Tinatawag nilang tinik. Tinikling daw. Sira ulo to si Japong. May tiwi. Si tiwi. Ayun o. Gano'n sila ng nyog. At magluluto kami ng... Ano yung tanghalian na? Almusal pa lang yan, te. Almusal pala. Ginataan lang ka. Ayan, inano lang din sa puno. Galing puno. Galing o. Galing ganda talaga pag probinsya. Ikaw, lakwatsero ka, pumasok ka doon. Ayan, tingnan natin yung mga doggies. Ito talaga di gumagaling eh. Naubos ba, Rot, yung niya, yung pinapainom natin dyan? Naubos na? Parang di siya tinablan, kailangan yata injection dito eh. Para ka ng hyena. Pero malakas kumain, Malakas kumain, kahit punuin mo yung planggana. Kwan siya, mauubos niya. Ano lang talaga siya, oh. Ito, okay na. Bumalik na yung niya, oh. Yung sipuchi lang talaga. Tapos dito sa kabila, ito, away ng away. Gray. Talagang nakaano na si Choco, oh. Naaway pa eh. Naaway mo pa rin. Oh, ito yung mga anak ni Maggie. Tingnan mo naman kung gaano katataba. Parang si Maggie nakataba, oh. Ayan, si Choco, si KitKat, si Gray, si Butch pala ito. Nangaaway. Parang tatay niya, tapang. Magsama kayo ng tatay mo. Si Groot. Si Groot. Mga anak to ni Groot eh. Gray!
Ala, takot na si Gray, oh. Bakit niya inaaway? Ganyan, te. Ganyan tong dalawang to? Kaaway talaga yan. Sukil lang. Sus! Ang kulit niyo. Ang tagal-tagal niyo na magkasama. Away kayo ng away na. Di naman buntis si ano. Ay, di naman in-hit si ano, KitKat. Pero dapat ihiwalay ito bago mag-ano ulit. Arot si KitKat. Tsaka na naman nag-usos ng tikit-kit na dito sa labas. Sa labas. Tingnan mo, parang timang. Kaawayin mo tapos. Oh. Hanggang bad? Ha? Mag-bad? Masus! Masus! Busin nyo na pagkain nyo. Ayan, nilinis lang yung ano guys. Direct sa bomba yung ano namin. Panlinis nila, galing. May taga-bomba doon si ate. Ano. Ano yan? Umaga, hapon, rot ang linis. Ah, okay. Pero ilalabas na lang to si ano. Sino ba magandang ilabas? Yung nangaaway ano? Siguro yung nangaaway. Labas natin, itali na lang muna. Or separate na ano, kulungan. Meron namang extra dito. Ito. Ayun, may kulungan naman dito. Eh, paano kung akin? Pinsan ko. Ayan, dito nagluluto ng pagkain ng doggies. Pero mang posporo. Kailangan ko sa ano. Negro! Ito si Negro, ang inasab to ni ano eh. Ni KitKat, di ba? Natabi niya yung bibig niya eh. Negro! Nagpakilala, Negro. Tiwi. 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 Para na high blood eh, no? Ayun, dalawa. Pero ano lang tin, kulong lang to dito sa loob. Pag ano lang pinapalalabasin. Tanda ka ng asin dito eh. Asin dito napangit. Oo nga, puti ng asin dito. No, paalala mo nga, Inga, magdadala ako ng asin. Sa Pinuan. Puti-puti pa. Saka hindi sa'yo nag-ano, nagtutubig. Kakain na, madilim. Ay, hindi naman. Kaya naman, ano? Ngayon ni Tom-Tom. Ayan, ginisang itlog. Hindi ako wala ko yung Kusino. Pritong itlog. Tsaka pritong saba. Asa na yon? Ayan, pinalabas muna. Maingay, Tom-Tom. Hali na kayo. Hali na kayo. Wala pang kuryente. Maghapon daw bang kuryente ngayon? Naku. Ay, meron pa yung paggabi. Ah, sige, sige. Ano yan, boy? Sabaw pa rin. Sabaw. Hindi. Ito lang. Hain. Ano yan, Tom-Tom? Dito muna kayo, ha? No? Ano yan, Tom? Umakit sa taas, eh. Oh, kahit baba sila. Ano? Tara muna. Uy! Uy, sus! Uy, sus! Huwag ka maingay. Eh, si Ate Lab. Sa mag-aalaga. Yun, dito lang kayo. Dito. Yan. Yan, tubig ate. Saya ka dito, Tom. Happy, Tom. Hindi naman sila malalaglag, guys. Takot din naman sa height to si Tom-Tom. Ha? Yes, Tom-Tom. Yes, Tom-Tom. Ay! Tuwan-tuwa rito, ah. Tuwan-tuwa tayo sa galaktop. Ha? Tuwan-tuwa sa galak, Tom-Tom. Ha? Yes. Ala, di pa nag-lotion yun. Ay, naligo na ako ng maaga, guys. Kasi malamig. Kapag kagabi na. Malamig. So, yun. Baga mag-breakfast, naligo na ako. Wala nga lang blower. Walang kuryente eh. Kaya lang natin ma-air dry yung ating hair lalo. Ay, sarap ng province. Sarap sa province. Dito na natulog si Chris kagabi sa sa kwarto niya. Kahit walang aircon, malamig. Ay, no. Ayan.
Yung ganyan, may electric fan lang. So, ganito ka laki na. Labas! Bak magwiwi ka. Na bed yung kukunin ko. Bibili ko. Labas! Ay! Labas na! No. Halika na. Lalabas na ako. Magulo ka, ha? Ayan. Bare pa siya, guys. Bare. Pininturahan lang. Yung last na update ko, yun pa rin yun. So, pininturahan lang. And, eto. Pinaano ko na rin. Pinatiles na rin ni Nene. Tapos, ayan yung pa third floor. Third floor. Uy, sige, akit kayo, dali. Go. Up na, dali. Up na, dali. Tom. Nagpapaaraw dyan si Tom eh. Sa third floor yung kwarto ko. Tsaka ng boys. So, marami pa. Ang kakaining datong neto. Pero kakayanin natin. Dito, kwarto ni Dayan. Sino natulog dito? Kayo, boy? Kagabi? Nag-vlog na rin ako. Sus! Dito lang? Ha? Pag nakit baba. Mandali na. May water kayo, oh. May ice. Kali! Akit na! Lilinis sa baba, eh. Yan. Exercise. Galing nga. Lalaro niya yung ice. Si Tom be. Wala, tingnan mo nga. Baka naiwan dito si Tom. Wala naman. Sa rooftop na naman. Bakit nga tayo sa rooftop? Ikaw lagi kumakit dyan, ah. Trip na trip mo dyan sa taas. Kahapon talagang inano ko yan, eh. Hinanap namin yan. Ayan, wala pa naman dito sa rooftop. Pero silipin na natin. Ayan. Guy. O, diba? Palayan. Ay, makita mo. Tapos kita to doon sa sa highway. Sa lagpas namin ng bayan. Pag nakita na namin to blue. Ito pala tanda namin, eh. Itong blue na to, school. Malapit na kami. Ayan. So, yeah. Ito ang half, guys. Ano na lang to? Parang bear? Ano ba tawag doon? Bear. Bear. Tapos ito lang naman ang merong kwarto. Itong side na to. Kwarto ko tsaka ng boys. Kwarto namin ni Froggy. Ito sayang, hindi na napagawa. And may binibenta daw dito. Halin kaya yun. So maganda mag-invest dito ng mga lupa. Mura, eh. So baba na tayo. Ayan pa lang siya. Ano, Tom? Yeah. Yeah, ayun lang. Katakot. Bawal. Ha? Kahapon. Akala ko nadampot na si Tomtom ng mga tao sa labas. Nawawala. Ala, tinignan ni Chris sa rooftop. Andun pala. Nagsa-sightseeing. Ang cute ng banderitas dito. Hindi siya actually banderitas. Parang flaglets lang. Nasa tabi ng kalsada. Ayan, fiesta ngayon dito, guys, eh, hanggang Monday. Week long ang fiesta dito. Ay, sorry, maaaraw. Hindi makikita. Uy, mali ka. Entrance yan. Ayan, punta lang kami saglit sa bayan para bumili ng merienda. Tapos hapunan na rin. Ayan, 16:25 time check. Tingnan natin kung oras tayo makarating doon. Pero usually 15 minutes lang naman pabayan. Ayun. Diba? 15 minutes drive. Let's bagets. Ayan, natayo na lang yung buko sa air. Ng blower. Pero ayoko din naman, guys, yung talaga, yung bagsak na buko. Di ba yung pag nirepad ka, bagsak na buko? Ayoko yung ganun. Gusto ko yung parang may, hindi naman actually yung katawan. Parang may buhay. Kasi pag, rebanded is parang patay siya, eh. Yun. Sa akin, okay yung ganito.
Diba? Yeah, let's go. Gusto daw nila ng pizza. Wait, wish ko lang may ano. May pizza sa bayan. Makurba lang dito guys sa parte na to. Kaya very prone dito yung accident talaga. Ayan. Hindi ka pwedeng magmabilis lagi dito. Kailangan takbong pogi ka lang. Lalo na kapag kagabi kasi sobrang dilim talaga dito. Totally ano, darkness. Ha? Walang bombilya yung mga Oo, wala. As in, ano yan, tagan. Kabilaan, walang ano, walang ilaw. So, aasa ka sa sasakyan mo. E, paano pa pag ano, diba? Pagmamadali ka tapos, ay nako, yung makakasalubong mo na. Deads. Ang daming sharp curves dito. Pero sarap lang mag-drive dito. Oh, diba? Ganyan. Uy, katakot. Ayan, katulad nyo no, nag-overtake. Diyos ko! My goodness! Talaga naman kayo eh, no? Parehas na kayo mapakan eh. Overtake pa kayo. Kuya, ang galing mo eh, no? Ay, nako. Ba't malayo pa nakita mo na? Pinagamot mo ako eh. Sa bagay. Yun yung ano pala. Yun yung dahilan. Pero safe na. Kasama tayo. Birds. At tayo na ano, dalawang mahaba na ano, parehong lane. Diyos ko! Sige, kayo mo na mag-deal yan. Ano Medyo ka? sana sa... Shades tayo guys. Masilaw eh. Andito na yung araw eh. Palubog na actually. Alas 4 na eh. Hindi, alas 5 na pala. Parang ano naman yung merienda natin. Late na. Late kasi kami nag-almusal eh. Alas 9 ata. Tapos lunch, di pa ako nagla-lunch. Ayun, tapos nagpababad si Nene ng liempo. Yun na lang ang hapunan. Dadagdagan ko lang kasi isang kilo lang yun eh. Dagdagan ko na lang ng andox. Liempo sa andox. Ayan, sakto nga 15 minutes. 16:40 na eh. 16:40. 4:40. So, we're here na sa bayan. Sa Walter Mart tala siguro kami bibili. Hindi pa ako nakapasok dyan eh. Walter Mart guys, San Jose. Greenwich lang daw meron dito. Second floor. So, ayun o. Meron na nga Zane Cosmetics dito eh. Pero mga ganyan lang. Kahit mga kiosk lang. Pag-inquirin ko kaya si Nene. Diba? Robinson. Dito sa taas. Wala pa masyadong laman. Watsons. Ah, meron din pala dito. Robinson din sa taas. Ay, may Japan Home. Nakakatuwa naman. Baby octopus. Ito ako yakin. Ba't nalaglag? Sabi baby nalaglag. Nalaglag yung baby kuya. Kain tayo guys. Lugaw, merienda. Tapos ano, takoyaki, baby octopus. Ayun si daddy. May bili lang ng drinks. Habang inaantay namin yung pizza sa ano, sa Greenwich, 30 minutes daw. Apat kinuha ko. Kain tayo. Kaya nag-try din ako ng ano guys, yung pouchin na chicken. Sabi pure chicken, walang ano, walang pork. Eh pagkagat ko, taba agad yung naano ko.
Nakagat ko kaloka. So, binigay ko kay daddy. Then, binila ko nila siya na itong ano. Siomay pa. Master, siomay yung masarap eh. Pero tingin mo, pwede na to, no? Kay Chris. Tsaka kay Peter. Ayun, pwede lang iulam din mamaya. So, baka mag-take out din ako. Kasi yung ano, yung baby squid, medyo, alam nyo yun. Lasa kasi siyang ano, guys. Feeling ko, ano ba yun? Fetus. Ang lamig-lamig. Tapos, medyo slimy yung ano niya eh. Yung baby octopus niya. Kaya, ew. So, ayun, di ko na kinaya. Ito pa pala yung lugaw ni Bossing. Masarap sana siya, pero mas sasarap pa siya kung may garlic. And, ano ba yun? Green onions. Kaso, wala din. So, it's a no. It's a no-no. Pauwi na kami, guys. Ayan, sinasabi ko. Asa tayo sa ano, ilaw ng sasakyan mo. Kita naman. Maliwanag siya actually kasi may ano kami dalawang PAA ba yun? PAA. So maliwanag. Pero kung nakapatay yan. Pwede siya. Ala, nakasunod nga siya. What took this whole wrong, father? Uy tayo, hindi pa tayo lumalagpas. Hindi pa naman. Ay, malapit na tayo yata. Ay, nakaano na ba tayo ng ano? Tunnel? Hindi pa. Ito yung tunnel. Ay, yung pala tunnel pa lang. Dahan-dahan. Madilim na. Ayan sinasabi ko eh. Dahan-dahan. Daddy! Madilim eh. Hindi pa anak. Ayan, dalawang truck eh. Oh, yung ganyan may nakaparada pa. Diyos ko Lord, napapaparay na yung paa ko. Yan, sharp turn. Biglang makikita yun. Oh my God, guys. Yun yung mga pinagda-download ni Daddy, oh. The first stage of every before any cut is made to the flesh is Obesity. an external examination. Postmortem. of the body. Post-mortem. External examination. Ooh. The donor's ID number is confirmed Kakaloka. against her Pagbibiyak-biyakin. medical which details the cause of her death, Ayun. heart disease. Medyo nakakaano She siya. only had minor surgery Ah! and drank minimal. Examination pala. Anyway, ayun. Inaantay ko lang sila, guys. Mga naliligo lang. Tapos, ako nga nagbe-blister na. Pupunta kami sa Bingguhan. Bibinggo kami. Kasi tomorrow is uwian na. So, let's bingo-bingo. Ayun, guys. Susunod ako kila Nene. Nauna na sila. Kumain muna kasi kami ni Daddy. Narinig nyo yun? Si Tom-Tom yun. Nakakalokan Tom-Tom na maingay talaga. So, bingo-bingo muna tayo. Hoy, Ding-Dong. Ba't nandito ka, Ding-Dong? Susunod ka sa akin? Gala talaga tong Ding-Dong na to. Gala ka. Ayun na. Nakakalo. Ding-Dong. Balik doon. Ayan, may periyahan. Ay, bingguhan, periyahan. Tapos may panonoorin dyan sa, sa plaza. Magana po namin tinatawagan ang ating former barangay captain Romeo Villa and Mrs. Noreen. May nga nagtitinda ng sari-sari mga pagkain. Tapos may mga damit. Muli po magana po namin tinatawagan para magkabit ng spot sa ating entry. Sina former barangay captain Romeo Villa and Mrs. Ayan, Bateraan nakapag- 37. kita ko agad sila. 37. Dahil sa naman, Wala. walang ininabang. Wala na. Puro na ba? Wala na, ito na lang. Letter G, Wala na 54. agad. 50 Oh, bingo! Oh, Oh, bingo si Bingo Buntis. na naman. Kapuelas naman dito. Black 42. Black 42, binasa. Dos de 22. Okay. Para para sa pala ng bala, kasadyang wala na. Pangilan na yan. Wala eh. Pangilan na yan, Arthur.
60? 60 lang yan. Wala ko, hindi ka makakaabot sa ganyan. Ladran, unang bala, 41. 41. 41. Ayan na po yung ating unang bala sa